May iba na kayo sa pidari. Di ba sabi niya, dahil sa mas araw kayo. Tayo mo, wala ka. Never mind. Ang kita ko sa tulis mo. Bakit? Gusto ko yun. May bagong kiri nyo. Yo, pag-kiri ko, yung kiri niya. Masyado na akong malakas. Amon daw ng mga kapapa. Malamang chok ako. Kaya mga nag-alis, bakit wala? Wala ang kulay. We are Filipinos. And the example is that we better. And you, masarap. Uy, yan! Lumanuan! Ano hindi? Masarap. Uy, lumano yan! Yeah, lumanon. Ha? Lumano ito! Red cabinet. Wala na saan. Jay, ano na Jay? Red yan ito. Layo, wala siya order. Cornet, ano? Layo. Pero, pag tayo magsimula, ay hindi na mag-social kung paano ka lang na Ano sa dito Jay? lagi ng LKL ko. Para lagi kang updated na parang ablo na Jay, wala kang magalaw. Ano, Jay, nakamagkarumpay. Mo nag-boxer. Eh, day na. Nag-boxer ka? Kumagin ko. Ano yan? Pero may ibre pa. Dragon. Ano ba nag-boxer mo? Lahat na naman sa dragon. Kuya kaya. Kuya kaya. Pino. Free for all. Sino? Hello? Titetan. Kung ano? Kung pabilang sa inyong pangalan niya, ang Mercedes, Maray, Orosa, Orosa was turned on November 29, 1990. Sa technology sa kanyang bansa, pagkaroon Baba ka mata doon. Mata, dito ni Aros na pumalak sa Pilipinas noong 1922. Ito na Jay, start na Jay. Wow! At pinakita ng mga teknolohiya sa mga Pilipino. Jay. Wala. Jam and Jelly. Hindi ko na ito. Friends kayo kami jam. Ganun sila. Pipili na ba? Pipili na ba? Ito niya ang Ano mo ka mo? Ano pangalan ba yan? Ikaw nga. Wala, di mo na ulit ako na doon. Ako na magiging magdalaw. Ito na ba? Ikaw nga na. Kita ko na galit ko. Pero we're just leaving. Pero, pero sakit ako na daw. Nga daw ka daw? Bakit yung pili mo? Hindi ka daw.
Yo, oh, Alat. Mabalik ang balik. Barawat na. Ito pa rin ito. Bawal delay. Ay! Lupa. Dasarkan. Ala, dasarkan na. Media ko siya sa dasarkan. Dasarkan ko ba din? Pagkakuan, panilindo. Ito, mababade dapat. Detalye. Nakain ito. Kuya, sana daan. Yo, wow. Pasok ka kami. Basta malip ako. Wala akong di. Kulik na. Ay, ito. Sabi. Wala yung doon. Ano ito? Doon kami na, Nay. Ano na nga, di pa tayo naglahat. Medyo! Diyan lang, ano dyan? Kaya naan. Ano ang problema, medyo? Alat. Maritaw. Eh. Alat ko. Alat ko lang, ha? Wala ka pa rin ako. Ah. Tulog mo siya. Tulog akong bed. Pero ito. Ano din magmamali mo? Ay, tuman. Kada ako. Teka mo na ko dito ng ganito. Kamila. Pabigyan ko na. Ano na ako? Naporok na. Kasi wala. Será?
At gusto mo mapalit ang ano mo. Ano gusto mo? Wala nang napag-iwala. Ako po, Talaga. dito totoo. Ayo. Ang flash bag, di mo nagpapawas. Pag nagano ko dito sa ice ko kayo. Madan ako. Ay, 20 yun. Yan, ginagawa mo, bali. Baba, baba. Ba't niya si Kuya niya rin? Officer siya? Ay, Wala nang nagawa. Ba, kumili kaya ang Uy, dude. Ayaw ang buhay ko.
Pwede naman sa tangan. Ay, hindi kaya. Hala. Hindi ako nag-ano. Tangay ka nga ba? Ang hirap ako. Ano, ang abang doon, naka-sniper na galing. Paano muna, ano? Huwag na nagagamit ko. Ay na, i-chip mo. Yan, masay mo. Yan pa, i-chip pa. Yan, masay mo.
Jim muna. Jim muna. Sopa. G, G, G. G, G. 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 Dahil man Ayan. Oh, ano mo natin muna. Lahat mo na. Anak! Bawal mo rin eh. Pag hindi na wala. Nakulong pa rin na maludo dahil na magsukna. Pagkatapos mag-close ka na ba? Abot si mama mo dahil ka makakita. Watch it.
Hey! Ano ba nakita kayo dyan? Sige, wala. Ano kita mag-iwan? Ano? Ay, nasundi. Shit, talaga.
nakasal ko, ito mo na tama na. Kapag mag-loss ka na. Mag-atras ka na. Dahil na ako lang. Oh, yun na ba na? Nagbakal na ako. Ay, may naman ako. Sila. Ayun. Buti ka hindi pa ako nag-iis. What's up? Giga. Mother Goose. Stop. Stop. Maybe for a day. Oh. Ano yung gawa? Ano yun? What's wrong? Makikipag mga yun. Ako yun. Si Kuya, yung mga yun. Ika iyo. Siya ako din siya. Kumaran. Kung ako yun, kailangan mo kukulang. Kuya, ano na?
times nagdadada mo kasi nga naging upal. Mga klase. Upal ka pala. Ang panasaan. Student GC, may mga importante. Upal! Student GC, kung palitan nila, Ako yun sa'yo mag-upal. only ang ano, ang is ka na, only students ka na, para tigil mo ano ka na, mapopo ako din. Teka, ano? Ano? Elementary kasi yan. Kasi pagsabayan ka. Oo, wala. Iwan lang. Ako man. Pero, may ano sa ito ka pa yun? Elementary. College. Ano, ganun? May naging crush ka? Pero, Elementary days. Elementary days. Ako nito ang mga kabayan sa kanila. ako. Isa? Siga? Wala ka na, kuya Duke. Wala ka na. Sasabi kong wala ka na. Wala ka na. Aw na. Ano? Kasi dati may nagkakos mo. Ay, ibang pero magkaulo ko. Iyo. Ano? Naging kasuwa. Grabe. Wala naging kasuwa. Wala sa pera. Wala sa pera. Ay! Wow! Tigpintal! Ito sa Manila, nagpasipin. Mas ibang grade 5 na sila. Gusto magkaroon kami sa mga ibang 6 sa Kuala. Ano ba? Siyempre, kulit. Ako malaki ito sa country. Tapos pag may Ano na ako may para? Kuya mo kaya dumanas sa mga patuloy at Malebe kami sa Tagalog. Kami Tagalog. Hey!
Tagal daw. Like pa. Dua? Like pa. Yung iyo. Basta like pa din bilang sa. Pero naiinip ko man. Saro lang. Hungry. 3. Tapos ikapira, 50. Ayun. Daog mo pa. Daog mo pa si Kuya. Masabay kinani sa labay ka nito. Pero ba't ako lang dito sa Kuya? Sa Kuya. Level lang ako. Nagtatago mo sa akin. Kaya tigkasabi niya may pamilya. Demon. Dahil tigkatago mo. Dahil Ah, ako yung araw. Naaarawan dahil sa klase ko. Wow, ba mga klase ko? Ako yun. Ate? Jared baga po. Rush baga po si ano? Rush po baga. Si Kuya nga rin, sabi ko, ay, Kuya Juan, sabi na si Argili, Buhalda. Saan ko lang pangalay ko? Dati man saan. Wala pang elementary shop. hanggang bakit tayo 2 years na Tapos sabi ko, ano mo? Tita, may nagkakas na baga si Kuya. Sabi, ano mo, binigo? Wala ang ko, nagsitika dito. Pero ba, makulong doon? Alam ko lang. Mas ma-out mo ba si Kuya Tatar? Ika nga rin dyan, cash mo si ano? Para utik dyan. Pero yung maluya makipagtungan si Kuya. Hindi. Ako. Yeah. Okay lang. Ano? Okay. Sorry. Na. Ano man ang pangalan niya? Siyang may namakot na Facebook. Ito pa nga ipinig. Ang nickname niya, paano sa dada? Paano sa Yes. Yes. Ano nga dito ay dito. So, kay Vincent, dito dyan.
Sige na. I love it. Appreciate. Hindi lang. Grabe yan. Parang yan, hindi mo ka talaga picture sa pando. Dahil parang binablur ko ano. Oh, babas ka talaga. Parang binablur ko ano nga rin. Ako na lang ang break na break. Yun, ako na lang. Super, ako ba wala ka yung Kasi pa kaya also yung para sa ipan. Pag-one ako, wala mamawin mo. Sa tao. Diyos ko Ryan, alam mo na nga, kung wala ng pira, napag-unit ka pa ng pira. Ang ano pa, yung video. Alam mo, ang buka rin yung pagkakulang. Yun lang. Yun lang. It's nice. Pati ilaw mo pa o, aaral mo. Isa kayo na kayo. Yes. Pero, yung mga bagay ko sa nalilugyan ka. Dahil naman na Dahil niya naman yung may isang panahon dahil naman si Mama sa Open sa to. Di ba ate, di ako na. Entrance para sa iyo. kaya
Di ba yung edit ko din? Mukha na nga ni Elita at Mali. Kaya, Alam mo na yung mga ito din naman ito eh. Hindi. Kasi matuloy din naman ito eh. Kaya, Ito ka. Wow, naku para sporting girl. Iyan sa tinapos na ba? Sporting girl. So, sinakap pa din sa loob. Sinakap din yung Triple A. May araw na na Parang nag-aaral ako. Wow. Bakit po dati? Oh, girl. Oh, okay. Dito ulit namin ito tayo. Nag-easy ng garment dahil yan. Open mo. Open mo. I-save mo, i-save mo eh. I-save mo sa kuya. Ako may pwede mo siya kayo to. Ito daw sa aga. Kinadyo ko pa. Pero, Orang din ko rin sumayaw baka ano ko? kaya din niya rin bago yun Pakapasan. Bakit ko daw ito sa Kuya Ide? ito Ano ba? ikaw tayo ito siya kung maninitaw tayo Nagawa. nagka tayo para sa ano pa na lang pumunod ko din niya tapos mata Buta ini mano para may kunin ako pa hindi na ito ay sa DC Ito, mapasword. Binunod lang nila tayo. Para tinawag nila. Binubulog na mura. Buwan na talaga din namin. Hindi talaga maasahan si Vincent na nila. Lolo? Hindi talaga na maasahan si Vincent. Please. Pati si Mama, pangamak niya. Grabe. Sikat ko na. Eh, gusto mo daw ate.
pwede. Kuya. Ito tawag ka para. Dito na daw. Ako na. Dito na ako, Ben. Hi, Ben. Kapag mo ka. Nangiling ka naman sa pamukha. Ako nga, si Pinta. Sa kuya daw na po. Kuya, nag-iwan mo. Mo yan. Nag-iwan nga yun. Sa kuya. Kuya. Budayin niyo. Tumatay. Ako. Huwag ang magmati. Daw! Pag-duktira siya. Ang sasabi niya, ako luwal, ako luwal. Dito ko ba yan nag-load? Diba? Ano? Ano ba ano sa ano? Buko. Ano po? Diyan wala bang buko? Pero ako mag-salamat. Pinainin mo ko. Hindi ko masalamat. Wala ba? Sama niya eh.
Jason! Gusto mo ikaw ako sa'yo magkatawa ako dahil nata. Nata kaya. Hindi kaya. Nata. Iya ako sa sino kaya pa. Cellphone mo. Cellphone. Ako mo. Tapos paano din nakapagdala? Kaya tingin ka. Pagdala. Pwede nga. Sa'yo. May kuya. Kung matulog si Vince. Magpaalam ko sa iyo. Kung magawin mo, abang pa. Kung dumang ka sa Facebook niya, siya. Siyempre, bigyan mo lang. Iya kay. Dahil mo lahat. Ito lang. Sabi mo, ano mo dadalhin? Susunod na sa Sauda. Sa Sauda, tumanan mo ba? Ikan po mo naman. Wow. Dahil award na, hindi. Ha? Kung nagpupuha? Di ba? Sa loob. Sa plaza lang. Sa plaza. Plaza. Iya. Ang mo mo yan. Nakupo mo. Dahil man hindi pwede dito gamit niya. Mga kita iba. Sige. Kisay. Hindi ko man Pwede. hindi ko ang permiso. Ayan, siguro. Dahil na. Yun lang. Yun, anong Account klase? mo pag account mo pag-gawin. Iya. Sabihin mo, huwag nila alis dito sa Bakotan ko. Julio. Pangarap. Dahil naman di ko gawin si mama. Dahil Dahil naman di ko gawin. nagdala ko lang ang storage kit. Pero, kailangan mo. Like this governor. Sa araw ng pagpiligot talaga. Diyan sa Wara. Kaya may ka. Hindi mo na ano. Dahil na ka. Hindi ko, pero dahil ko. Pero ikaw cancel ko. Dahil na nga ni Rami. Pero, gusto rin ko. Ano sa number? Sa number mo yung yaon. O, dito number. Miss your go.
Sabi niyo ba? Nakorang. Tama. Hindi ako kay Mami. Oo, sabi na. Natawan. Puta kayo na ayos. Isang taon na kang bullshit lang. Puta ka. Kaya nagpila to, ano kaya pati lang sa mga na ayos na yun ka. Igabali ka na na. Wow! Why? Kaya po ako na. Dali. Tangaling na. Pero hindi ko. Hindi ko. Hindi ko. Kasi na. Mali ko ganun. Agad na si Papa mo sa sabi Papa ko iba rin kaya sabi ni Mama sa asa. Dali titik. Ano na ngayon? Wala. Ha, baby. So, ibigay mo ano, wala mo wala mo. Halimbawa, pag hinak mo ng isang tao, ay kunyari. Ganito mangyayari kung ako. Halimbawa, sinabi na ako na, kaya, kaya, wala na matulog. Ganito nangyayari. Nag-in, diba? Nagpo-pagkakasyon ka. Oo, continue. Reload. Paano nangyari yun? Hindi ba mag-continue? Malabas lang ko.
Ay! Diba? Nakakuntok. Kumain ka? Smart. Tapos, kung ano kayo, mega press. Ano? Madugod. Malunong. Pero it's by our
Medyo pinapagaling. Ten. 3. Kasi kung Duwa mo yung nakape. Tumakbo. Okay, right? Ha? Ano, Joe? Hindi na alam, kailangan ko na sana dyan. Ako mag-ulit. Quattro, boy? Quattro? Ha? Ito ba? Ang 4 ang bakit. Kuya. Boy?
Piso po.
sakit. Deman, sa inyo po nila, Deman, lagi ko kami, ano? Tinatawa na, ha? Hindi, magbibukan ko na dito. Ano, sa phone, ano. Ano kaya? Yung una mo sa naka-video. At nagdaro ka sa atas, ang daro na sa
Pagkakita ka na ng ano. Ano? Bakit?
hindi ka nag-ismula ng bataan ang anong oras na ito. Sabi na, Alam ka na ba?
Ito content. Naisip ko na Hindi ko na dyan sa si Mama.
President.
Sabihin mo na sa natin sa kanya ng puso. Ano guys?
Tawanan.
Amen. Saan na ka mo? Ha?
Lapon.
Galingan na to. Ang binibigay ng tingnan ko, sabi ko.
No, no, no. Wow. Kasi bukas, pinaano mo sa kanya. Pinasabi niya na dahil na kaya. Ano po? Marot ka.
Ito yung importante.
kailangan. Si Brenda kasi ang pangit ko naman explain. Ikaw, sila yung Siya, Pa, pa. Sige.
Sarado na tabi pa. Lahat ito, ang walang kasi. Ate, Pwede mo man, sige na. Sarado na ang supera. Kapag marami. Ako man yan. Sarado mo tapos ito pa may details sa mga UPS. Pinakawasan ka na. Kasi, alas 12 kami bigyan mo yan. Sige na. Stop. Sarado na. Oo, discuss ko lang mo. Ano mo? Discuss ko lang. Ako man ikaw mo. Sarado mo. Tama sa ako. Hindi? Oo, naman ako po. Ako mag-iwan ko sa mga punta eh. Mainit. Ito pa mo. Lapa na yun. Nag-print ko na ako boy ng mga listahan. Diyan mapa-ilan ko sa video. Nag-print ako. Sabi, Nag-print ako ng listahan. Hindi yun. Nag-print ko na sa naglaman. paano mahiling? Ano? Kami to ang matatabi. Ano pa naman? Ay, kami to mo sa ang mga hindi na kira ko. Iyo sabi, ito ba Bakit sabi paano ko tayo nagiro Ano to? yun? Sabi ka. Yan, din ang mga trimo. Karuan, then yan, kung ano bayad ng utang. So, ano pa ang sabi siguro para kung lawan ka. Sabi ko, 100 na mo yung utang. Ito na. One day. Para mo yung Then, Sinisa
Mrs. Ari ko ba? Nainis pa ako mo sa bibira. Pero, Kaya mo naging mistaken o bagay. sa atin sa mga ipate, sa atin sa mga ipate, Anong oras? Mahala. Mayroon ka na kumain. Ano tayo mahiling? Ikantig din mo. istorya o ng tuga. Bawa na. I-take back din mo. Pwede mo video. Sige. Kapag 25, dito na ito. Yeah. Ado, kung hindi start ka mo, start ka. Ikat mo na dyan, tapat mo na dyan. Balik. Kung tanong ka ng Pilipinas. May mas ting ba ka? Iko ah. Hindi ka na mo para rin yung Oo. mas ting. Maski okay ka. Uy, may mas ting ka ba? Grabe ka lang natin maski. Daya, bang basket day. Grabe lang mo kamo kayo maski. Oh my goodness. Oh, wala na po kami Si Buta, nagsabo. Latest news lang ang Pilipinas. Ilan ba? Latest news lang. Ayan. Nagsabog na si Buta. Buha na ba si Buta? Anyway, Nagsabog. salamat. Grabe. Pinagpasalamat. Grabe. Si Bobby. Bobby. Ako na makainin mo. Ano? Madagdag. Isa, sabi nito. Please. Then for combination. Wala dyan mga bayad na. May uto sa remarks to. Oo. Ang ikakagmudan ko, paid o unpaid. Dahil kung unpaid, dahil mo malapit suratan. Suratan mo na, wait na. Pag hindi ka bayad, lang ko. Lang sa base. Muna ba mo yung may bayad na sa mga abatang para Oo. hindi ka pwede mo? Iya, iya ka. Oo, Eh, eh, eh. Boleh. Hindi naman ako matatawag na. Pati may pala si Mata. Matubos ka na pala. Mura yan si Mata. Confirm nga nila Nagtutulong ka sa kalitan. na dapat sa grade college. Hindi nga kita sa kalitan. Ito,
Inilabot sa kanila. Morning, pumunta din eh. Babae niya. Babae. Ano? Ang sige sa sige. J-A-Y. Versus baglag bagay. Bagay. Ito pa rin. Malaw. Mata kasi sa si David, si Daboy, si Daboy. Grabe, dito si David. Blackout. Sunod ka pa, wala nang pito ka mo. Gaming card. Bataon? Bata, ano? Ulo ni Pate? Oh, tingnan na ka. Iyo, hacker, wala pimot. Ay, naka-off po na. Karaya. Darayaan. Laro lang Pinay. Oo. 21 lang. Pero pag ukay pa din, Dali. si Marcel pa. May niriguan, trabaho ka. May niriguan, trabaho ka.
Nakapula ka magulat mo ngayon. Ayan, abis ano na oras? Sukat na Oh, lang. so, Nakapula ka sa tubig na. 11:25. 10:15. yung nga niya. Sabi ko 11:25. Huwag lang siya po yun. Makinig ka, napasok ko. Tama, insorbet. Iyo, Ikaw, nag-sorbet na. iyo, pigil sa Blackjack ka man. para. May lakas sa iyo. Tama, insur. Nagbayad pa ako. Insure gold. So, gano'n ka mabagang? Hindi man ito. Kasi mangyari yung ano ko kami. Ano meaning ng insur? Double? Iyo, double, o ano? May double yan. Hindi magkaroon minute sa... Like, man na double yan. Mayong may ribuan, trabaho lang. FBI, okay na. Pag-tip double yan, hindi pa na. Dahil na pwede mag-sponsor. Magagang ay mag-pay. Kailangan ko yun. Mulay. Yung split din ito ang ano, magiging duwa ng tayo. Grabe, siguro. Ito ba ang kakabisa ng kakabisa? Depende sa na dyan. Oo. So, plus, ali, Adala ko, nagturuan ko. Oo. mga 5 o'clock night, diba? May mga araw pa. Oo. Bisilo. Oo. Zero. Kasi man na naging mga tao. Matali. Matali ako. Matali. Matali. Kailangan pa ang tao. Ano daw ko? Ano ko nga ko? Mag-ikas ako. Mag-ikas ako dyan. Ay ano, tawag mo dyan like horror ito. Iyo mag-inig ito. Like pala. So, mana kawat. Laro. Why? Get left. Gusto may kulay ko siya. Wala kami si kulay mo. Hindi ko alam, may bars. Sabi ko, badi, may panangamama. Oo, mali kalaban natin. Day, manda pag wala ka, pag ganun mo, Ano? Ano mawal? Ano? kinuunan sa nagsubi. Kayo nilikuan. Ako kung ginamay ko, hirap lang. Kayo din, kaya. Kakaibang baril na natin. Hindi, mag-report ka. So, ang sitgan din, sura sa tulak ko. Lagi po sa tulak na ano, ni Joker. Oo, nagadaan. Ano yan? May chicken! May chicken po dito. Tingnan mo din yan. Pag-blackjack na ang bangka. Bata. O, di ka na pwede Sa, mag-aral. ano, sa Sabado, sa madumang kami sa, ano, sa, ano to,
sa sa ano ba masalata sa blue na daga. Blue na daga. Sabi ka. May ka na. Malangoy ka kung sino. Okay. Tema. Sa blue sito. Kasi dahil sinasabi niya, Mabilis ito. ang susi. Meron kasi iba na din. Oh man. Baka Round one. the blue ano island. Naubos mo sa kapaka mo na mag-drop. Unang Para naubusan. Dahil matang natin, lista ko ng review. Pati ano nagyari Round sa ako ito? na drop. Ano? Ano mag-drop mo? Hindi na pa mukutang ako. Ano sa tawag ko I-click sa... mo mga achievements yan. Ay, manalo sa inyo. Titigan mo. Pati na makutang. First, never use data in your life. Wait, Bakat. Beta. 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 Ito pa. Beta. Yung Ulay. Tinuan. Kabila. Hindi nakatamaan. Pwede lang robot, may pabera. ano ito, te? Tikpa din sa robot. So, mahirap sa robot. Ano? Okay. Sabi ko, check. Si Sabong. Yan, mabuto. Si Wall-E, ina din si Wall-E doon. Laraban mo ako. It's respectful of behavior. Kasi si Legends The na. baby oil. Ano nga na itong tignan mo kanyo natin sa baby or baby? Ano tawag sa ano sa Laraban mo ako. sa batang taong braso pala dito. Ano? Sabi niya baby oil na. Ano? Pasado. Ano tawag sa batang taong braso? Pasado galing pa. Oh, baby. So ano ko dyan? So, hilang pa ang mga mag-aakit ba ko lapanin na baby oil. Baby oil. Ano? Sunog ang napamahalan. May baby oil mas ano pa na pamala. So use that, just powder that. Wala. Sorry ka pa ako. Just powder. Doon kayo sa 2 times that. Ano dito sabi mo? Diyos o Diyos. So just powder. Tek mo. Okay. Oh, no. Wala hindi. Grabe. Sino ang kanang tatlo? Oo. Sunod mo ito sa lakaw. Oo. Matrap ka na doon sa lakaw. Grabe. Oo. Nag-timer ako. Kaya makalabas ka dyan. Okay, mali. Nag-elevate ko. Day 1. Elevator. Sinarado ko sa Bitcoin. Ang pagkat na nasa third floor na sa May naglaro siya ng kalaban. Pakikita mo na. Nagpagadan. Ang mga gano'n po. Ngayon niya na paano may kain sa pantukan sa Hindi mo na. ano nila, face to face. Doon. Walang B1 doon. Doon bigla ako. Baka mo binasan ko yan. Oo. Ako lagi. Go, Frank! Utuin ko this special. Yan. Tama. Utuin kami. Ano, hindi lang.
Di ka aray. Kulay. Maduman ako. Kulay. Lela, mga ano, sabi. Kulay. Lela, ma. Grabe na, wala. Kulay. Grabe na, ma. One versus all, kaya kami ako pa. Walang kulay. So, ano ba, ibig mo pa din wala akong ginagawa. Oh, may pati. Dito yun. Naman kung karito natin. Gariton? Luto ni Pati Special. Grabe talaga huni yun. Luto ni Pati Special. Luto ni Pati Special. Dahil wala naman sa sinalaman sa Ginoo. Wala akong mga tao na ito. Sabi ko naman, addict na. Hindi nga, hindi ka sigaro. Grabe, iniiyak. Kabit kayo. Kapit pa lang sa sinama ko. Matutulog na ako dito. Pero mas makikita din. Mga ano ba rin yung mga high school. Oo. Grabe man, nilimit sa ato sa solo. Dapat sinayos yun. Dapat dahil ang buwan. Dapat ko yan ang bigat ko. Dapat ako. Sino mag-iiyak? Ako. Oo.
Uy, dapat orang lagyan. Iba ka mukha ng babae. Mga mali. Unang ulo. Eh, ano lang oras sa day? Kuya Joseph.
Ano ka ba? Tuhok si Yula. Sorry, magpapit ka lang. Meron pa sila Bayad ng time. Naman eh. Overtime, Pero isip ko may nakakakala. Sige na to. Baga na sana.